Pwede na.
Hindi ka kaswag. Medyo may gusto. Ay, sabi niya magbigay sa dati si Ale. Tawag sa niya. Pakutan mo. Tignan mo. Uli ang nanuno. Dati ka pa naguman. Open Saturday. Pada tante
Para mabalik sometimes
Sige, sampay mo na ito. Gaya mo na.
Okay na ako. Kuya Diniel, tapos ka? Ano pa? Ano na? Hindi mo pa daladala? Hindi mo pa daladala? Ano mo, yun. Ako pa na rin. Mata. Iya na, dobla ano.
Pinatak mo na diba sa office? Kaya mo? Barnes na makon. Ha? Ayun,
Buong Ilan mga nila ako niya pag siguro si Dora at Dora Dora Like Margaret. Ilan mga nila sa open mo nito. So, di naman ang talaga ko. Ano, sa loob mo kami. Nakalibot tayo. Nakita ng tao. Ngayon, wala. Dadyan ang yung kung dito sa sisi ko. Ano yun? Tawag ko na. Tawag. Wala ka yun. Wala, yung kami kanina din. Makamit. Sige, may tutuloy. Sure. Patuloy ka mo.
Ay, sige naman, naiyakan. Hindi ako nga na-fish pan dyan. Nakaligos ko na dyan, bago mo kang deliver yung mga ito. Deliver. Ate ka na tao. Ya kung bakit. Iyo nga.
Emang yang lagi udah tua. Ya, may gitara dyan. Yun lang sa kadal. Minuli kayo siya din. No. Wala yung bigyan. Palitan mo ang food. Yung mga reward. Reward is open to reward. You grind them. You grind them. Nagsasabi ka po. Oo, open mo sa pagpapakawan. Ay, man, Jake, ako na Jake. Pera. 19.
Ako mabay ka po. Ano yung ginagawa ko? My idol is
Oh, nagano-yoga. Hindi ko na ganyan ganyan. Giling, may liling ang ulog na Maria Tabe. Ay, na dyan o.
sa may ano. Dito na ako sa iyo. Yan o. Pero ka na ako. Sabi mo, ay, nakutang ko. Uy, may ano? May...
Sige na po, ano ba yan? Ano ba ito? Ano, dito na kuya ako. Dito pa ako. Para sa sarado, ito mo ako pakabubaan. Mami, ako dito na. Wala din. Wala dyan. Ayun eh. Ang pinagano, hindi ko dito. Hindi ko dito talaga. Double pen kasi. Okay, that's maganda. Wow. Para sila mo na meron. Ayun, ito sa kanan mo na, So,
Demo na ito. Demo na ito yun. Nandiyan niya rin demo. Paano ito nandiyan? Uy, magic ko naman, magic mo. Uy, ano? Kain? The one. Di mo na po paligo ah. Kami dahil. Palit ako. Open mo sabi. Biya. Bibi. Bibi talagang ganyan. Ito lang ang tuko. Nagalit ko. Pagano-gulo yung ako doon.
mga Joy!
Hello? Wala sa bulan. Wala na. Ayaw, kaduman mo na daw ang kita kay Jake. Yun yan. Hindi ko na kukunin. Yung ano, yan. Kasi kung lumilipo. Ito. Wala akong sinakbo. Bongboy, yung sinakbo. Nainuwi naman sa may Lagi ko yung call Jake ko. Yun ang play game. Play pa lang. Ano? Ano na tingin mo ni Panon? Ako ni Jake, nagdadala na si Jake. Yabon. Kaya ko ba yung kaya ka pero rin. Wala kang payo mo. Ako rin pwede ko. Ako pinapin yung pagdalo.
Buhay ka mga YouTube.
Sa kuya nga,
Okay na po. Ano kasi ako? Hindi na ako. Oh! Kaya nabag. Ay, gabon. Kaya wala kasi ako naman. Ano sa number ko? Number for that. Number 4? Yeah, okay. 10. Open man. Line. Nice one. Ano?
Anong power ang dyan? Ha? Ano power? Ano power yan? Yan, yan, so, may assignment ka ba? Umiyak lang mo. Nagano sa atin mo? Ano niya ko? Assignment, nini. Ano? Mag-aaral ka ng ano sa district sa aga. Ay, gusto na nakatest ka muna. Huwag ka mawala mo rin. Pinaka mo. Ikaw sa Korea. Sige talaga maisog. Joy, siya ang Maura. Uy, dadaan. Dadaan ako. Love na kamo. Durog pa mga Awa nila. Ay, maganda din. slow. Huwag mo kamuta ko. Ano ka?
Ano ni Gero balik ka ano para Iyan na ito. sino ito? Ano ni Gero? Iyan na ito. Yan.
Yung pangatlo. Boy, nabuksan mo doon, boy. Ako ang kukwento ka. Yan, naman siya ang left. Iya sabi. Mga pera mama. Naku. Yan. Ay, parang saan ka na ikaw. Buaya na ako. Ito, nanawar. Ada tegur. Gomyong ito. Magigo ako. At kung baga po, tama. Bilang-bilang no. Ay, nakapugo. Dati po. Look na, kailangan.
para daw na Kumali. Kumali. Ay, digdi ako solo na sa nang nabulsuan. Digdi ako solo niya. Digdi ulit na kami digdi ako. Dito ko yan. Yun na. Yun na. Kaso na. XP. Hey! Aku
Inuwan ko yung kitang duwa. Tinawang. Tinawang. Bata. Oh, ano na kami duwa. Duwa matibay. Bigla nakilala siguro natutulog. Sabi, dahil Ay, ano para ba ako? ako sa December 12. Bakit ko yun? Ay, nakakita ko. Bukan agad na. Ay, popo. Kailan ka? Layman. Layman. Wala yung kapit. Kakanta Marbo, di ba?
Sumayip. God. Ayun ka sa ng kanin ko. Yeah. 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 Uy! Pambawal sa kapatid natin. Hindi.
Nasa 3. Kung sa tray. Kaya sa kaya. Kung sa tray, chef. Wala ka kasi. Ayun o. Wala ka sa telephone. Wala ka ba? Mga kapon. Wala ka. Nagdala ko lang, hindi ako nag-iinig ako. Ayun lang, wala pa nag-iinig. Kapag pinatuloy na. Ayun, para kalwag. Mas matao ko yung bigyan. Ayun, talaga. Parang ng bubuha. Ano ka dito? Mas matao ko yung bigyan.
daw di kita. Asawa.
Hindi na ako pala sinasama. Sabi ako may kuha pala dito ba dito? Hindi na. Ako nag-dalsin dito. Saan ko pa dati? Right side lang sa akin. Hindi mo sa kanya dito pag dati. Dahil kung pa pala dito siya. Hindi na yung kung pa dito. Yung pa kanya ka na ito na. Lapunan, mama. Mga pera, saan ka to? Ha? Iyo? Ay, sudah ya. Ya. Ah. Ito po may gusto bagate. Oo. Ano ito din si Gabi? Deo dar tama ite. Pwede da? Ano ite? Eh.
Sabi ko na noon. Yung Ulan ko. Ulan ko. Ah, si Kuya. Iyo. May akong jargon. Baka lugar na. Ano yung tubig din? Eh, ano yung Mga anak, pwede naman may gusto. Hindi, so, ano hindi ko yan? Microscope ko lang. Ha? Yung microscope ko.
Pero hindi magabong. Kaya mo pwede makatakin mo.
Meron lang ako. Yung W ka. Ako na lang malita. Sige. Oo. Alam mo, kaya nga dito sa ngayon ng bangko, ang dakon na ko pa din, hindi lang po, hindi lang po, ano sabi, kaya magabi na po, may ganahan na dati sa mga pera ko. Sila, ito, may sa, ay, may kusin, ako na, hindi sabi yung kapatid. Ha? Nag-shoot doon talaga din yung show ng mga
Di ba mga ano? Dapat pa naman dito. Ayun, isa.
May tin na na yung Shabong mong. Yan. English siya. Tapos sino to pwede? Dapat ko sa rin, isip ko sa New York na ano. Ay, kadulupan. Ako sa kato nangyari, di. Ay, nakita ko ba? Mura ko dati magkandungin niyo. Itong tenga po siya na masit. Bueno. Mura ko di ba? Hindi niya. Nakulon may mas ano. Masalaw sa Luwan. Eh, I'm going to measure you. Naroon da, ano, hindi man da, naroon da, naroon da. Ito da, kasi da siya, pero da siya sulo. Di mo na kung pamilya. Yung nga ni, tapos yung mga kas niya, baka, sige, nagdaraman yun, baka, kasi, ano, kasi baka yung matamang maganda, yung ano, video. Naruto, Pasilo. Ay. Right. Yo, mas. Right. Sinataw yan ng 46. Wait, kang ano? Pasilo. So, ano yung ba ng ano yan? Saan ito? Grabe ay gates. Bawal. Bawal. Bro. Ano dito makuha? Paano doon ang ganang play? Hindi ka. Ay, ito play ganun pa rin sa pati. Kami bichid na suwa. Dati day mo on.
Yun din lang may meron din. One, one. Yung pag-edit mo pag-explode yun. Hindi ka pang ano. Yan ang ganda ng mo. Pag pag-umangat, Emerald, Balkano, alam mo, ulit na naman doon sa group. After doon, narito, masabi. May para sa ano, siya. Tapos, tapos, may pag-iwan din ako. Hindi ko kulay green mo. Ball pa pick up. Na. Hindi na ako hindi pa, bakal-bakal na. Kasi kung kasi si Ayer, bakal sa yung pick up. Nakalas.
kayo tumingin sa akin. Hindi ko na mga you know, bida-bida sa ini yang dia dari sini. Ada rumah seorang itu tidak open man Bira. sama raw iwan mas So. Yeah. open man wong ko wawang kayo ni sa inyo Oh. oh man Oy. Nita Joy, alis na Nita Joy, alis ni. Puta madre. Ano mga gusto sleeping?
Diyan na yun. Diyan no. Bilitan sa dami ito. Huwag niyo sabihin girlfriend ito. Uy! Yung nakit sila. Paano nga dito? Paano? Hindi ka kakain. Sabi naman ako. Okay. Christmas ka na ngayon talaga. Marami pa. Puta nga yung ano nga. Ay, puta. Sige kita marong. Yan yung yan.
Ano ka po ah? Ayaw na pala. Ayaw ko. Bata pa ako. Pero kasi sa rin.
Yes. Yes. Kung kuya, yung ano kasi, baba ka dito na ka. Kaya, yung kita dito sa dapat ano yung patayin mo kasi yung smart, smart, smart,
Hindi ka umaasa ka mga puto. Kita may crab na sausage, may lato-lato pa. Ano yun? Kuya ko ng yun, ay sabi na lang sa ito, ganun. Isa na.
magkano yung nila. Sabihan mo lang. Ayun, kesa ba? Yan na sa tinda. Ano pala yan? Kesa ba? White. Sabi niya kasi magsalita. Harap na lang. Kukulo siya, no? Harap na low na ito. Dumanin ka. Low yun na ito. Ang bulkan talaga, ano ba? Ay, kung ito ka na, yan naman, di ba, sa ako ng delikado, please, may confidence yan. Ito pa, nagkukulos mo na ito. Sige mo talaga ito na. Pero, hindi delikado. Yun na, tagay na nagkain. Boom! Ano yan? Run! Hindi ko na pa tayo. Nakadisiputan mo ako. Yung ako, pili mo itong bako. Kung itong bako kasama, kayo. Delikado, ano mo? Ang konsentrasyon ko na kulitay kang ka nakikisubukan ka. Okay. Kita na, dugdog. Nga, kaya mo na ko yan.
Ang masarap yung hati. Sinasabi.
Photo?